Kain kami. Dito na auntie along the ganda ng place. Saan tayo, Beshi? Dito na lang tayo sa may ano. Ay, chef. Thank you, Ken. Garci, nasa tayo ngayon? Tayo ngayon sa Thunderbird. Ba't ang sexy mo ngayon? Ay, thank you, Ben. Wala akong pera na ngayon. Naubos na lahat sa restaurant. So itutour mo ako ngayon sa ano? Sa villa mo. Ay, wala na. Naiwan ko yung susi ng villa. Ang ganda. Ang ganda, bongga. 1.5. Siguro maghapon hanggang gabi na yun, be. Yawit villa na yun. Yes! True. Sure. Ang ganda. Yung ganito yung outfit mo, tapos napupunta ka sa mamahaling restaurant, diba? Ang awkward. Naka-jogging pants ka lang. Naka-coffee. Vlog mo, te. Tapos naka-isingbat lang siya. Ano ba yan? Tapos nakakabayas lang. Papunta na ka na doon, be. Wow! Payos. Doon tayo, ikot tayo doon, be, oh. Go. Check na doon. Go. Kuya, walang bayad pag nag-ganyan. Okay. Pag maligo, kuya, 1.5. Dalawa na yon. Ay. Maghapon? Oh, akyat ka doon, be. Ako ngayon ang ano, photographer mo. Videographer. Ako naman magpa-vlog. Vlog ng Donya. Oh, diba? Sweet. Oh, may ghost pa. Doon ka, be, sa baba. Saan? Doon. Ikaw na lang. Magtampisaw ka sa tubig. Magpagpisaw ka sa ulan. Doon tayo. Pag-umin tayo. Eh.
Tabi na ng dagat. Uy, girls, ang ganda dyan. Dito, oh. Yan, yan. Ay, shit. Rich kid. Ang pugad. Diba? Taray. Doon ka naman sa may couch. Ayun na. Next time, ay nanood ako sa tayo pupunta mga ka-trauma. Kumare. Mga kamare. Mga sisi. Relaxing lang po tayo. Diba? Taray. O makakita pa kayo ng mga fresh na flower. Ang Correct. ganda. Diba? Social na bakla. Pababa po kami ngayon dun sa may mga flowers. Fresh flower Fresh flowers. from my garden. Garden mo, sis. Ah, wow. Plasticada. Ah, diba? Puro plastic katulad dito. Oy, taray. Taray, puro plastic. Hello guys, pauwi na kami. Saan tayo pupunta next, Beshi? Sa puro. Saan? Mag-golf! Uwi na kami. Kukunin muna namin yung license niya kasi naiwan dun sa my guard. Yung license. Yes. Ay, punta ka daw doon. License, please.
Thank you, Kuya. Bye. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. Just click the bell button and you will be updated for the next videos to be uploaded. Thank you so much. Bye-bye.